Lah. So hi mga idol, magandang gabi sa inyo. Ako nga ulit si Idol Butoy. Ngayon sa gabi na to ay mag-i-explore tayo sa gubat. Pasado ano na mga idol, malapit na mag alas 10. Tara mga idol, samahan nyo ako. Ito mga idol, mag-i-explore tayo sa gubat mga idol. Baka may ahas mga idol. Sobrang dilim. So solo exploration to mga idol. Kahit kabado, tutuloy tayo. Sobrang hirap ng daan dito sa amin mga idol. Tingnan yung daan mga idol. Walang walang hagdan. Sobrang dilim mga idol. Sa tuwing maglalakad ako mga idol, parang may sumusunod sa akin. Baka may ahas mga idol. Sobrang mga idol, sukal ng gubat mga idol. Sobrang sukal ng gubat mga idol. Ang dilim dito mga idol. May mga idol. May huni mga idol. Tumataas ng balahibo ko mga idol. Oh. Grabe. Sobrang putik ng daan mga idol. Sobra hirap ng daan. Sobrang sukal mga idol. Grabe mga idol. Sobrang kaba ko idol. Mga idol. Matayo ng mga balahibo ko mga idol. Parang may sumusunod sa akin mga idol. First time mga idol, explore sa gabi. Sobrang pala mga idol. Nakakatakot mga idol. Tingnan yung mga idol. Sobrang sukal mga idol.
May kagang mga idol. Kaso pumasok na mga idol. May kagang sana mga idol. Lumalabas yung kagang mga idol pag gabi. Naghanap sila ng mga makakain. Sobrang hirap ng daan mga idol. Ang putik. Parang may sumusunod sa akin mga idol. Mamaya mga idol, gagamit tayo ng yung makakita ng mga stick figure mga idol. Gagamit tayo. Grabe, sobrang ang daan idol. Sukal ng daan mga idol. Yung balahibo ko sa batok mga idol, tumataas na mga idol. Nakakatakot pala mga idol pag gabi ka nag-i-explore. Parang may mga idol, sumusunod sa akin mga idol. Grabe, deklaro ng kamera mga idol. Sobrang sukal talaga mga idol. Nakakaba mga idol. Grabe mga idol, sobrang sukal mga idol. Tingnan nyo. Deklaro ng flashlight mga idol. So ngayon mga idol, gagamit tayo ng yung application na makakakita ng mga stick figure. So maraming salamat sa panonood mga idol. Hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi.